kamatayan. Iyan ang kinatatakutan ng karamihan sa atin. Ngunit paano kung ang kamatayan ng isang tao ang ikinabubuhay ng iba? Ngayong gabi, tunghayan natin ang isang kwentong patungkol sa maninilong o mas kilala sa tawag na Balbal. Nangyari itong kwentong ito sa isang maliit na barangay sa Quezon. Burol daw iyon ng namayapang ama ni Tony. Hindi niya tunay na pangalan. Sumakabilang buhay ito dahil sa mga hinihinalang kaalitan sa nasabing barangay. Nabaril ito sa likod na dali ang kumuha sa buhay ng matanda. Hindi na pinaimbestigahan ng pamilya ni Tony ang pangyayari. Hinayaan na lang nila ang lahat. Kasi kung tutuusin, wala naman ang mangyayari dahil patay na ang kanyang ama. Isa pa, sino ba naman ang aamin sa nagawang kasalanan? At kung mahuli man ang pinaghihinalaan, paano mapapatunayan na siya talaga ang gumawa? Masyadong naging malabo na raw ang mga ebidensya at wala na din namang mga CCTV o kahit anong pwedeng pagkakakilanlan. Maayos naman ang unang araw ng burol. Balak ng kanilang pamilya na gawing mabilis ang burol nito. Dahil wala pa ding kasiguraduhan kung babalik ba ang pumaslang sa kanyang ama para ubusin ang pamilya o hindi. Isa pa, takot ang mga tao na makipaglamay kaya't kadalasan ang pamilya ang madalas na naroon sa burol. Pangalawang gabi. Habang nagkakape ang pamilya habang nagbabantay sa burol, may napansin ang ina ni Tony. "Anak, ano yung amoy na yun? Masangsang." Wika nito sa anak. "Eh hindi ko alam, ma. Ano ba yung naaamoy nyo?" Tugon naman ni Tony sa nooy iritang-iritang ina. Ayon rito, masangsang na amoy daw nang parang nabubulok na laman. Hindi mawari ng kanyang ina kung saan ba yun ang gagaling. Ang nasa isip nito ay baka may namatay na hayop sa paligid. Tila amoy daw ng kamatayan ng kanyang nasisipat at nasisinghot. "Gaano ba karaming formalin yung ipinaturok mo dyan sa katawan ng tatay mo?" Muling tanong nito sa kanyang anak. "Eh tinanong ho ako ng imbalsamador ko ilang araw daw ho ba yung burol. Eh di sabi ko wala pang isang linggo." Tugon naman ni Tony sa kanyang ina. "Napakabaho eh. Eh iangat mo nga yung takip ng kabaong at nang makita kung yung tatay mo ba yung umaalingasaw." Utos ng kanyang ina. "Uy, eh bakit ako? Si Tonton na lang." Pagtanggi ni Tony sa utos ng kanyang ina. Matatakotin si Tony. Kahit sa wangis ng kanyang ama sa loob ng ataol ay kinatatakutan niya. "Diyos ko naman, Tony, tatay mo yan." Galit na tugon ng kanyang ina. Naulinigan ng kanyang kapatid na si Tonton ang pagtatalo ni Tony at ng kanyang ina kung sino ba ang titingin. Agad itong lumapit at hinawi ang dalawa upang siya na lamang raw ang tumingin. "Tabi-tabi, ako na." Tugon ni Tonton. ba anak kung yung papa mo yung umaalingasaw? Tanong ng kanyang ina. Hindi naman ho, sagot ni Tonton sa kanya. Eh parang ikaw lang naman ata may nakakaamoy nun eh, sagot naman ang takang-takang si Tony sa kanyang ina. Siguro nga, hindi ko na alam, baka pagod lang. Pinagpahinga ng magkakapatid ang kanilang ina sa kwarto habang humalili naman si Tony sa pagbabantay sa kabaong sa burol. Si Tonto naman daw ay abalang-abala sa paghahanda ng mga kutkutin kasama ng bunso nilang kapatid na si Tanya. Mga bandang 2:00 ng madaling araw, simula ng pangatlong araw ng burol, nakarinig sila ng malalakas na sigaw mula sa kwarto ng kanilang ina. Dali ang nagtakbuhan ng magkakapatid upang saklolohan ng kanilang nooy takot na ina. Ma, ano nangyayari? Tanong ng alalang-alalang si Tony. May sumisilip, anak! Tugon naman ang kanyang ina. Sumisilip saan? Sabi naman ni Tonton. Diyan sa siwang, malalaki ang ipin at mahaba ang dila. Ano? Ano pinagsasabi mo, ma? Nakasilip sa akin. Sinisitsitan pa ako. Takot na sagot ng kanyang ina. Nagtinginan lang ang magkakapatid sapagkat hindi na nila alam kung paano ipapaliwanag ang nakita ng kanilang ina. Sa gitna ng paghihisterikal, biglang sumingit ang bunso nilang kapatid na si Tanya na noon ay 18 anyos pa lamang. Kuya, tawag nito kay Tonton. O bakit? Naalala mo yung nangyari kay Kuya Rudy? Oh, anong meron? Nag-uusap kasi kami nung anak niya, si Berna, tungkol sa ganito. Sabi niya noong pang-apat na araw daw ng burol ng tatay niya, ganito din ang nangyari sa mama niya. May nakita daw na parang taong paniki. Malalaki daw yung ipin tapos mahaba yung dila. Silip daw ng silip sa mga siwang. Parang sinisipat daw yung bangkay ni Kuya Rudy. Ano bang pinagsasabi mo, Tanya? Huwag ka nga nagpapaniwala dyan kay Berna. Chismosa yun eh. Galit na tugon ni Tonton sa kwento ng kapatid. Eh bakit hindi naman ako maniniwala, kuya? Eh balitang balita na yan sa bayan na wala naman silang naiburol kasi yung katawan daw ni Kuya Rudy naging katawan ng puso ng saging. Tanya, tama na. Dumadagdag ka pa eh. Nakita mo nang ganyan na si mama eh, tapos eh kung ano-ano pa yung sinasabi mo. Ano, aswang ganun, engkanto. Sa kwento mo lang maririnig yan. Sa gitna ng pagtatalo ng magkakapatid, bigla nilang narinig na tila may nalaglag sa burulan ng kanilang ama. Kuya Tonton, ano yun? Takang-takang sambit ni Tony sa kanyang kuyang si Tonton. Lapasin niyo ang papa niyo! Sigaw ng kanilang ina. Nagtakbuhan ang tatlong magkakapatid papunta sa kabaong ng kanilang ama, ngunit laking gulat nila nang makakita sila ng isang nilalang na nakapatong sa ibabaw ng katawan nito. Maninipis ang mga braso, di karaniwang laki ng ulo, nangingitim na mga balat, matatalas ng ngipin at dila na tila humahampas na sa mukha ng kanilang namayapa ng ama na parang tinitikman nito ang bangkay. Nanigas lang sa pagkakatayo ang tatlo na tila hindi alam kung lalapit ba sila o tatakbo palayo. Kuya, ito na yung tinatawag nilang maninilong. Pabulong na tanong ni Tanya. Walang imig ang dalawang binata sa nakita. Si Tony ay tila hihimatayin habang nakikipagtitigan ng nilalang na ito sa kanilang tatlo nang biglang Ano ka ba? Umalis ka sa katawan ng asawa ko! Umalingaw-ngawang sigaw ng kanilang ina mula sa kanilang likuran. Malalakas na huni lang ang isinagot ng nilalang na ito sa kanila. Sinabuya ng kanilang ina ng asin ang nilalang na ito na nagpaalis din dito. Nang matapos ang lahat, dahan-dahan nilang nilapitan ang katawan ng kanilang ama. Nanlumo sila sa kanilang nakita dahil tapyas na ang kabilang pisngi nito. Maging ang tiyan ay tila sinisimula ng kainin ng nilalang na ito. Kinahapunan noong araw na iyon, napagdesisyonan na ng pamilya na ilibing na lamang ang kanilang ama, may pumunta man o wala. Alinsunod na din ito sa kagustuhan ng kanilang inang takot na takot sa pangyayari. Paano kung bumalik pa ang nilalang na ito kapag mas matagal pa nilang ibinuro lang kanilang ama? Paano kung sila naman ang saktan? Yan ang mga tumatakbo sa isip ng kanilang ina. Hindi rin makapaniwala ang magkakapatid na sa dinami-rami ng namamatay na tao sa kanilang lugar ay sila pa ang nakaengkwentro ng nilalang na ito. Ang tugon na lang ng bunso nilang kapatid na si Tanya ay, "Sabi ko sa'yo, kuya, totoo ang maninilong." Maraming salamat sa pakikinig sa ating kwento ngayong araw na ito. Kung nais mong magpadala ng sarili mong karanasan, pwede mo itong ipadala sa ating Facebook group o sa screamph.official@gmail.com. Yun lamang, magkita-kita tayo sa susunod na kwentuhan.